Yan mo ganun sa manok. Ito mo na fish guys. Dahil pa. And then manok and chicken. Good job. Yun, good job. Ay, okay.
Iba niya to lang ano. Okay. Oh, Okay. wala siya. Awit sila dito. Awin dito. Ako? Tama. Iba niya to lang sa strawberry. Ano? Iyan na lahat. Dadadakay na. Tapos, Ako papalit. akro. Tapos dapat pagda ako. Pamag ako. May kwan mo ba ba? Niya. Yan. Kapag sila. Saan mo kapalit? Akro. Ikaw kapalit? Wala sa akin. Ako sa anak ko sa anak. Ako. Ha? Ako sila. Ako sa yung kamatayan. Eh, yun ba lang? Ayaw ko sila. Oo, mura ganito nga yun lang. Dili sila ko ba? Magkano ka kayo ito? Ang sarap ito. Takmal. Sorry. Sarap. What? Kaya nakapalit sa kayo. Hello. Kaya may dami. My friend. Kaya makapalit na.
Malayo, dakol na pagpupunti, Toroto, hiniling na ng Toroto kay Manalo, di para kumbu ko sa gamit ang dahil. So, mag-waiting face mga sayo, Ano pa si San Yeraka ito, Manalo, Chris mo rin mga sayo sa yung English ko lang mabito ko so, English ko lang, ibalik sa gusto ko ay dumaan, ay, bigaro ko kayo mo daw, kahit na kayo, tapos ko rin, bigaro ko na ano ko doon sa gilid, na-stray, na-siguro ko na ginalikan ko, gandaan, maalit kaya. Pagyaw na naman dumaan, ninihal ko na naman kahit ang pinatulungan ko ayun. Yan yung abang big school. Huwag nito kung hindi ko sa buka. Yung ano eh, Bukasan. 200 plus ko daw. Huwag nito pilan. Yung ano eh, 200K. Yung Ibangan ikaw, kapit ko ikaw, kapit ko ikaw, butit mo, hindi pa nung kanta pa na yung ginagawa may football. Mami, ito may nakapit. Ang bagus na yun po. Parang para sa 10 ng gets mo. Alam ka kung kalap ko. Hindi ang ano. Ang ganda sa
Ganda. Marami ko lang. Sa mata ko. Marami ko lang. Ganda lang. Kakalipin na pinakabulog. Kaya, Once na. ang bagay, bigyan mo ko lang. Diba? Pag nakatakakan, bigyan ko sa likod. Kaya din. Wala. Ay, sige. Pag-ibig, pagpangalit tayo, pag-harap naman. Para matulog. Sabing, ano, kung may ako kung awitin, sabing walang return payments. Pagtay. Days, may 15, balik Minsan, 30, 50. yes, Wala ka pang rate. nakapag-take up lang. Oo, ayun. Kasi wala mo pag-trade. Wala So, mo yung rate, ano lang go. tapos, Oh, tapos. Lahat doon pa mo na para makasabihin sa gigs. Mas matanong ko. Okay na to. Nice one rin na lamang mo. Siguro. Okay, no? Lang. Walang Computer 2. Computer 2. Experience version.
para din eh. Bakit ka ng ano, pinakalas mo ng ulan? Sige na daw. Patuloy daw. Bakit isip mo ba? Kung may sipon, hindi mo gamit ka? Kasi sa'yo na cellphone. Why yung cellphone mo? Lahat kita kayo. Hindi ka isipin ka. Anong oras pa kang umahon?
Karigos ka na? Ano siya ang kauron mo sa luwa? Natabi kauron mo si Pandit. Oh, nabayad na si Bong. Silang binayaran nito. Ha? Silang binayaran nito. Orang na ba? Ang kaya na yun. Ang taon na po. Yung tinagkaon ka mo. Yung tinagkaon ka mo. Very okay. Oli na sa nini. Oli na. Sa nini, oli na. Nasa? Pag-oro lang yan ito, ma. Oli. Ano ba? Meron ko rin itong programa. PhD. Ano, yung PhD? Labor pin yan. Yan, nakapag-labor pin. Hindi mo tinaraman. Hindi mo tinaraman dito, no? Naibalik ko mo ito. Hindi mo tinaraman. Tinaraman mo. Mama? Yeah, bye. Ano mo gawin mo? Narating mo dyan. Mama? Pinangalit kayo ni Then, ano? dahil ito po naman. Dahil ito po niya yung buong ay ano yan? English at niya. Computer 3 connected. Computer 3 this previous version. Ako, yarong black silver na ako. Ang pangalan batik, yung nalitan yung 20 tapos dito pa yung paso. Dapat, kung makasinda, dapat. Ano, parang minsan ako may ano ito. Ay, yung mas pinakalagod ko sa pagpuntas. Ano ba naman? So, pag malig ka, mag-lead ka, susahong ka. Tawag na, ako papaligo mo ngayon. Sinasahong ka galit. Isip ko lo, taraman mo. Mahilo ka pa, madam? May paman, dyan pa ito maano.
Ay, slave. Bakit ako mas pinagkakamilot ba ako? Kapit mo na sa sikat. Baka, Pag ikaw may siguro, ano, bawang dito. bawal. Alam sa Pinoy. Nagsulo, subay ko. Nagulot ko sa bawal.
Sino na lang? Okay. Ilagam. Ha? Oral lang na tayo. Okay, so, oral din lang. Ang gas. Oo. Tapos, pwede ano ang bowl? May code na naman po. Nakakakalik. Pero, buwan na. Putang mali. Nakakawala lang. Ulog na tao. Sino? Bro. Iyo. Uy, si Bambi. Pau na lang po. Naman ako sa Black Fruit, ano, nakakalakawang ko na sa away. Diyan na ano na lalapos. Pag-escape. Pero, parang ano, ito na naman na. Escape after. So, pinakahit pa
nga. Nakula ko nito. Ako kasi. Adik. Ito nga na muna. Sabi na rin, nagayon ko ano blocks ko. Para ikaw. Inalkan kasi ang Black Sprout. Inalkan kasi ang Black Sprout. Nainutang kini kasi ay nag-blocks ko. Kini kasi. Ako ko pa din sa blocks ko. Si Raisin. Sa Mountain. Sabi na no? Ano? Para araw na Pag away kinun ano mo yung sugal ano na fly. Nay wala kay pa away ki. Ate, hirap tay. Kay pa away ki. Ang sikat body. Snake. Pag away ki. Dal ka. Ay! Ano? Uy, pagtawat mo ka, may nagtawsay mo sila pang kapay. May display mo ka. Guys, sige na. Pag isa mo na, ito nila pinulong ka. Ito mo ginagala. Kilo doon. Ayaw ko na. Big a big. Saan mo nang bigyan ka doon? Yan. Ito. Iling ko ba? Ito din ito. Magkano kami na? At mo pa, Sergio Alvarez. Oh yeah.
Ang si transport. Uy, napos magnet. Ito. Nakuha na dyan sa magnet yun. Wait. Mura mo na pagpugmo. Walang magkumulaw sa ano. Ikaw na ang kasuwa ko. Hindi mo na na-upload. Ngayo, di pa naman kang mag-offer yung mga Hindi mo na. Ako ko. Wali. Ang sarap yung pangkulong ba na? Tapos badil-badil. Ay, magnet cake. Yan, magnet cake. Tapos isipin mo na. Hindi mo pagpalitan. Color ka. Straight. Icon Roblox. Uy, grabe ka. Ang tonics. Ang tubag, ang tulo sa ano, sa box, nakakalakak. Nakakalakak sa tubig. Ako ito sa tubig. 50 Cent. Have a nice day. Wala, pero pakupan. Gusto naman nila sa bilog yung nakakadya. Sila pa. Ano, patay ko na. Ito. Kulang pang maluto. Doon na dahil doon na. Ako na naman doon. Kalat ka nga siya. Oo, pigot ka. Kalat ka siya. Oo. Ito naman yun. Para.
All of data. All of data. Pinagay sa kanya. Dapat yan sa kanya. Kapamahal. Kaya pa yung gano'n. Tapos, Pilipin ang bawa. Mawikin mo rin. Kayo kumain ka. Gago. Nakataga. Parang naman yung gago. Talaga. Ito. Gago. Natawag ako, sabi ko yan ng tapos na magkikita ko. Yui. Ilamay niyo ko sa kaldaw. Nasa laog. Tuwal pa na. Tulog ko tayo. Tulog na tayo. Pa. Ako nagsasama. Wow! Oh! Wow! Ako nasama. Ang mga Wow! Ako nagbugas. Basta ako nagsasama. Para duwan ko sa ano. Mama, kung ko yung Yaw. Oh, nanalaman. Welcome back to my vlog. So ano mag-aanag ka? Mula kung napulit. On, nabang account ko. Tulog, pinagsinurog. Tulog. Kinakilawak ko si Grace. Nagsorog si si Peach. Tapos yun, si si Ash. Tulog pa. Sunod
nagsulong. Hindi mo kumahan kayo mga kapatid. Sa gayo ka, o. Ibang din. Ay, ko. Pero magdamitig. Ay, Ay! Well, pagka-factory ko, tayo maraming giving to us. So, ito pa. pa. Takbo. Ano talaga nga? Huwag mo nga tipa mga nagtalo na okay. Yay! Salamat. Yun ang kulukor. Nagagihan. Di ko na. Wow! Okay. Di ba ka nagpapagod sa extra? Next, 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 next. Dapat ito, no? 5:57. Have a nice day. Dito mo, dito mo, isang ako na nakakalaw. Yan. Kuan. Yan. Ito na tao-tao. Lang. Ito na sila.
Bakal na. Sige na, ibusan na, ibusan na. Ibusan na, bago na. Yan. Nakamaris ka? Yan. Yan. Small cars. Go. Mangga. Nakapunta. Oh, ano? Anak. Wala. Hawak na. Ah, buka ka bang malakad? Oh, Take off the phone. yan naman na straight. One. Tahu kamu. Yeay. Happy birthday to you. Ay, yun. Pinano ko yan. 5K na tao. Palakad. Wala.
Yung lang, makinalagan mo, di ba? Mawiting ka. So, yan, no? 98. Ano ba? Makaskaso. Ngayong pampung magkutsika. Maris ka. Spout ka! Yan ang pinto itong gate o ano, spout ka. Spout. Inak. Oo. Baka diyan ka pang mag-ibo. Kumang. Kami yan sa karakter. Ito muna. Pagsabay ko dito. Yan. Sunod naman sa workers. Hindi naman sa hindi naman.
Mabiyot ka pa nga ng hayop ka. Nitrogen pa yun. Anda. Oh! Yung pati, isang matupit dito. Yung mag-giro pa. Dapat na mababang dito ito. Yung kapatapat kong giroon. Mga patapit ito. Kari ano. Ayan o. Kau. Yan na sa nice ka. Ikat pala yung patuwa sa na Sabi yung mood mo. walang kami pagkalat na ka. Tingwalan na yun mo. Ito nga dito na yun. Yan ang material. Kamuhan. Minsan ang pagduwa. Yan. Ako. Kapag mo, makaano na tayo. Ay, talo. Wala ka na ganito. Tapos, hindi nga doon ako sa doon. Paano ka pa? Nakikita. Nagkakawa talaga eh. Iyo. Hindi nga dapat kung kaya nagkakakol. Ganito. Uy, pinakal na itong ano mo. Uy! Basic na. Sa polio ano po. Buwan naman sa na. Buwan. Pagani ng materials, kiraran. Pamarak tao.
Masumali na iyaw sa tao. Isa. Ito mo ba ako? Tatag mo na ako na ni Giro. Mag-iwan ko na. Nagkano niya, mapahin mo niya lang yung hilang. Ano ka parang makarig mo? Kita sa mga 2,000K. Tugtog sa kay. Pag-ilog. Hindi ko laway mo. Ganito. Lalo! Hindi nga niyo. Sobrang. Bye-bye. Amazing. Like, Kailan akong pirang sa ano. Next ano ito, sunod na, isa na sunod na mag-pay. Sino ba nakalimutan? Yung gana ito makalimutan. Ghost drop. Box. So, yan. Anak ko lang mo sa likod. Yung marami ko na sama. Hindi pa, may mga puntahan na lang kung ano. Yun yung o ade. Ikaw kasi kita kanina po, naday mo namang spell ka code. Yan, tas pa. Diba daw, bandi ka.
Bakal ng bagong taw-taw. Kaya na pag Then, makasama na yung paper naman. So, talaga kaya kung makasama kamatis. ano pa? Yung masarap. So, kung makasama na yung paper. Iliwan mo kung anong ano dyan. Ay, dumangat ka sa garage. Ay, nagpagkita na ito. Dito ako na tayo. Yan o, yan o. Bakal. Wow!
Ha? 2,400. Auto 4. Tapos Saka baka nabagaan. yan, tapos yung ka naman magbakal kay Anisado. Hoy! Ano ang gise? Barato ang sabi ko. Ako lang yung tagayot. Ano ako? Ah, sige. Nakalitira rin sa pag nagtutugay no. Kaya no. Ay. Iba. Sama. Sini kang sobrang pakalo. You're right. Ano dito ba? Wala. Kasi di ba? Yan. Ano wala. Wala akong mga vlog. Sa nila sa nila.
Wala. Kali ano? Hindi na material. Bakal na di man ano yung ako wala. Bilo mo ko ano sa mga nagtatalo. May kapatuwa-tuwa. At ano na po? Tulad dito. Ano ba sa dito? Ilan mo daw yun? Sa Facebook ka. Ate na maparapas. Sulit ko kita sulit. Bilo mo tigla mo.
Paul, may dala ako ng dito. Pag-miss ko pa ba? Kaya, inyo. Starlight. Ako mo si Starlight. Yan ang kuha doon ko. Ora. Ang nag- Mahalo ka, no? Ang kawakan mo. Last ano na? Sakto? Distract ka? Iya, 10:30. Then, mama out. Wala man. Hi, friend. Ano daw? Ako na kaya. Ay, ko daw. Stop daw. Pagalat ka na dyan? Nakaka-IP.
sabihin ko, in 20 Yan, sabihin. Alam ko din, si Hasin Gano natin, with marunong ang bakit ano ka ba, navigate na marunong. Ha? Ano daw sabi ka ito? Sorry. Nene? Hindi niya malaharap ng kura, no? Ano daw ito de? Lumakal kang bell pepper.
17. $17. Have a nice day. Sawan to.
Amen. Ay, mas tulog. Harap ka sa kay Gina. Kaya man napagdula ni Papa. Kaya man napagdula. Sige, Tek. Computer. Yan, tatandaan. Dungkog. Aray. Level of development. Not their patient, but please stay tuned, because this may be one of the most important videos you've ever watched. Being necessary for the protection of our children. And in this video, we want to take a moment and to use success to see if there are messages which you want to define the right to life, raise reasons here. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Computer 2 is still.
Sabi sa ko. Root lang. Punta ka dun sa
Invite ko yung baga. Ikaw din ang ibig. Hindi ba tatawagan ka ng Have a nice day. 10, 12, 15. Have a nice day.
Saan? Ayan. Ano ka na? Karakol doon ako. Anong napanood? Ano natin? Yung magdamang ka na. Naglaring ko. Dyan ko yung tono. Uy, parang Indian nakakali. Hindi, ang alas 12 na. Alas 12 na. Kaya ano? Ano to ka?
Mamalo pag Dirotong ka lang. Dirotong ka lang. Dirotong na. Hindi, no? Hindi ka nagkaturo. Saan? Pag gali ko gali katuro. Kanya ka na sige. Hindi ka mga katuro. Pagali mo sa akin. Pag, sige, nagkali ba? Ako napasirin ko siya sa bangke. Hindi ka naman nagkali. Hanggang mag-aga. Nagali ako. Dahil takay. Sa rin. Pag matako, yaong ka na sige. Katuro ko. Yaong ka dyan. Makala na ining ano. So, ano naman? So, ano ito? Kamanak bagang ano? Hindi itong manok. Chicken curry. Bako. So, sarap ng chicken curry. So, chicken. Hindi kinakit, matulangon. Pinag. Nagiling ka kung dakulong pa. Pag diit na sana, di ka na magbakal. Gulay na sana bakal. Anong gulay? Paano gulay yan? Ganun? Riguto. 30 ang gulay. Iyo. Hmm. Wala kitang pagkaon dyan. Ha? Wala kitang pagkaon. Manok. May gulay Pwede dyan. akong maluto. Ha? Ako akong maluto sa kaon. Oh, jackpot lang. Tara na ito. Naulit sa manok ko. Dito ko yan dyan. Gusto mo. Ito ka na may dada. Pinagko sa mangko. Ngayon. Pinagko ka na suka. Kaya ba ka? Sabi mo? Susuka mo na sana? Ano nga pala sa tulakangin? Ha? Ito ko lang. Tulakangin. Kaya nakaalim mo na. Wala. Facebook mo yun eh. Oo. Ito ba yung vlogger mo? Yan din. Lalo mo. Ha? Wala na ako. Text ka na nila eh. Ito mo. Wala na ako. Ayun, sige na. Sige na.
Budak kawan-kawan kalau anak
Kaya ako pa kaya ako malang ikaw. Baba na.
Ano si Silvio? Ha? Papakan na ako. Ano? Malboro Black. Sarado na doon kay Balaming dyan. Hindi ako sa Malboro Black na. May ikuha na ding ano? Aday pa. Nakita. Anak ko siya. Daras ka mo. Anak. Pagtest ka mo. Yung gulay man sa na yan, kaya man ibang Yun tira. naman matutulog. Ano ka ba kalpak ng tira? Tam na? Dua? Nasabay ka magkakaliwa. Then, hindi mo na din Teka, mabakal. duman sa may ano, sa may Pag-wet na sila. ano, duman sa may puro sa may balinging ka. Paano sila kung yun na ano? Nagkato ako Kulay nagkakulay na sa kato. Hindi kayo. Ah. Sa? One and two? Ito. No. Iya, dahil na. Magborog lang. Ayun. Ano yan? Sa'yo na. Ah, ganun nga. Ha? Ano man sa nasugulit? Saan ka man nagpatay? Sa mahusay. Sida din. Nagapod sa'yo na mama. Ay, sa'yo mo siyempre mahapon. Ano dahil? Tinoko ko ng pero sabi ko, duman ka magapunta. Sana nasa school ako. Wala. Sabi ko, nasa school ko ako. Tapos din, na nag-reply. Dapat tinaraman mo na ano. Kasi ano man daw ito, di ko mag-aram. Kaya mo naman na to na i-deliver. Ano na ang pangalan? Puro ko lang sabi ko, delivery daw. Computer 2. Deliver. Computer 2. Previous version. Ba, ano na Scrabble? Oo, yun nga. May buho ko, awa ka. Ikaw na ka. Ano mo yan? Ikaw mama, ano ka? Ikaw na. Una kaya. Iyak ko na wala. Anong pag-ibang gulay? Anong ibang gulay? Ang pala dyan. Anong? Pink karne? Wala. Ano sa? Mabangal ka ba? Anong ba? Sa buka, pinadala niya. Karne, buda. Gulay. Baka nandun na yung nakarnay. Ano ba? Bakit? Chicken nuggets. Ayun. Tapos nagaro. May chicken nuggets naman. Kaya nga, hindi ako yung matanda ka mo rin, matinda duman. Yun naman sa na, gulay namin. O, maprigas sa mangkot. Una-una. Ikaw, hindi ng gulay.
5. Ha? Nag-test kami sa science. Zero. 5. 1 to? 5. Naku, naka-zero. Ah, si Risa and zero. Si Eden. Si Eden zero. Doon sana kaya ang pagpipilian duman. Pag nabaliktad ko ito, Balik ka na lahat. ikaw Si Alex. doon ay dumagili. Naku, doon naka-5. Naku, doon naka-zero. Si James. Ito yung una nga po. Bakit 5? Ay, 5 na. Pag nagpakasal. Hindi na pag-test. Kasi ang mga naka-5. Sa mga nagpakasal. Si San zero. Zero din. Tawa na, di ba na? Zero din na nag-abo. Ha? Day na nag-abo. Zero. Zero. Ili nga. Siya, member man kan so ano? Anong member ka? Maestraan ha? Oo. Yun ang balik. Sige na. Ako mo ng pagkakataon. Ikaw na.
$17
Computer 2. Yung kung ko pinakod mo kayo, hindi pa ako na. Salamat na yung may kilagir mo. Yung gamay ka, ano mo talaga sa Yan mo. Visit mo ba ba? Ang layo. Oh. Ipin daw na no. na. So, ano mo sa dito? 145. Wala yung Ako na ayaw din naman nila ka. May kilala. $50. Have a nice day.
Yan ang mahirap niya. Ano? Ano ba din yung pinsan? Maganda? Ako sila. Maganda, maganda. Ang ilaw. Tawahan. Parang manundukan. Taray. Kasi, ano matitingan? Kasi pag TikTok bagaan. Pag TikTok bagaan.
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. 8. Have a nice day.
Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
paano po? Dawa, dawa mo yun. No? Masaya mo dyan?
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still. Albo.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 4 is still. Ano na oras? Alas 2:50. Ano mo yun? 3.50. Have a nice day. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Have a nice day.
Ano ba pinayos ko ba? Sabi na ka ano? Kasi sa po. Kaya nga,
Tapos sinasabi sa client, makakawa na lang din ko. Sa hayop ka. Sa yan. And it's going to you. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ako, agad ako. Hindi ako kayo sa kwalit. Open na book ako. Okay, kasi not now. Huwag naman. Iwan din ang mga Mga po, iyo. Mapa. Yes. Yan, Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Oo. Pag dinagdagan na, ang pagiging lang doon. Straight out. Thank you. yan. Parang mabat. Teka na magbato. Gumamit ka na sa ng lobo. Oo. Sumarap sa ito.
Yan, isa na. Left. Okay. Dito daw. Shoot. Two. Then there. Yeah. Dito na tayo sa Jake.
po, nagalabay. Suot na po yung bit. Ako hindi ka. Ang budo ko. Makatapos, hindi man ba kanina? Anyway,
Have a nice day. Diyan mo. Oy. Wala siguro eh. Yung kailan
Parang yelo. Nene. Sige na sa Minana kapatid ko. Sabi ko, gamitin yung cellphone ko. Ang samantala, parang makausap ka niya. Pero, medyo nakakataon na kung hindi na hindi niya nakakausap kanilang okay na lang yung cellphone nila pero kasi hindi lagi Huawei na lang medyo mga napinipit sa nila sa sipag na
14. Charles, 14:57. Have a nice day. Natulog ko. Natulog. Yan na. Hinayap na nga, no? Ako nga gabi. Tapos, 7. 7:57. Have a nice day. talaga, may pagkanda.
Ay po. Kutsara. Ah, hindi. Binibili ako sa pagkain. Kaya hindi naman nila ang pinaka kutsara sa akin. Mga diwak, no? Yes. Right. So, actually, tayo.